Guys, ito yung largest mall dito sa Cebu, SM Seaside. Located ito sa Cebu South Coastal Road, Cebu City. Yung store na ito ay nag-open noong 2015. So, may tower dyan. So, yung tower ay feature with coffee shop and restaurant. Tapos, dadaan tayo ngayon sa subway tunnel. Yun ang bagong subway tunnel dito sa Cebu, guys. So, medyo talaga nag-iba na ang lugar noong dito pa ako nakatira. Hindi ganito ang kabisi ang road. Super traffic na ngayon. At may mga malalaking building na siya. Parang naninibago na ako. Parang hindi ko na alam itong lugar. Kasi marami ng mga building. At na-amaze din ako kasi super malaki ang pagbabago dito sa Cebu. So ito na yung subway tunnel na dadaanan namin. So pauwi na kami papuntang Liloan, Cebu. But ito yung subway tunnel, guys, sa Cebu. So sobrang haba ng tunnel. So hindi ko inaakala, guys, na ganito nakaganda yung Cebu. So noong nag-aaral pa ako, dinadaanan ko ito pero hindi ganito kaganda yung daanan. Parang hindi ko na talaga kabisado. Ang nakakatawa ay tanong ako sa family ko kung saan na itong lugar. So ito, tinayuan nila ng school. So ito yung lugar ko dito sa Pilipinas, guys. Dito kami nakatira sa Cebu. At dito na din ako pinanganak sa Cebu. So ang oras ngayon is almost 6 o'clock na ng hapon. So kaya medyo traffic na siya. So may mga bus. Hindi ko inaakala na ang Cebu is magiging parihas na sa Manila na super traffic. At mabuti na lang meron silang tinatawag na
Link Expressway. So ipapakita ko yun guys sa isang video ko na nakukunan ko. Magbabayad kayo pag dumaan kayo doon sa expressway. Yun ay connected Cordoba going to Cebu guys, yung bagong bridge na expressway. At magbabayad ka ng toll fees. Noong dumaan kami, 180 pesos yata yung binayaran namin. So iba't ibang rates guys.